8 million, patamsak naman si host. Nagasako, magtamsak ka diyan. Duwa-duwa pa lang ang tamsak ko, oh. 8 million people, please. Charot. Silent talaga ni. Pag nasusuya ako, mayaw-yaw. Masakit kaya magtamsak pag araw ganing live ano. Di nahahanap ang tamsak, kay puhan maduman ka sa notification para makatamsak ka. Pero pag ano, pag day ka nagduman sa notification, day ka makakatamsak. Kaya talagang masakit tamsakan ng araw ganing live. Pero pag naka-horizontal, madali on lang. 9 million, maraming salamat, shout out sa inyong lahat dyan. Ah, eh. Metalworks, salamat, Metalworks.
Ate Asil, good morning. Ate Pearly, good morning. Taga thanks you from Andine. Dan Andine from Tagasako. Ads, salamat Mami Pearly. Ate Asil, good morning. Guys, dinadaanan ko mga bahay nyo ha. Babakasan ko na lang. Good morning sa mga magayon. Ayan. Salamat, Sir Nars. Good morning din sa mga gwapo, Sir Nars. Ayan, dinadaanan ko mga bahay nyo ha. May bakas naman ako. 6 million, thank you. Thank you. Guys, patusok naman sa ating nakapin kay Andini Gymnastics sa kanyang upcoming premiere. JMP, musta na oy? Long time no see. From Tagasako. Sige, Tagasako. Salamat. Anong pamahawan nindo dyan? Ako matimplang kape, nagmacaroni soup na ako kasubago. Get. Ano, nakaulit ka na sa Naga? Or dai pa? Masakay ka pa sa ulod. Sakay talaga sa ulod. Kuya Rabbit, mega love shoutout Kuya Rabbit. Salamat. Shouty. Ate Asil. Good morning, Ate Asil. Jute, mega love shoutout Jute. Thank you. Dinadaanan ko mga bahay nyo guys ah. Babakasan ko na lang para makita nyo. Nagsasalita ka pala. Paminsan-minsan. Paminsan-minsan lang ako nagsasalita. Nanonood ako sa inyo ha. Binabakasan ko na lang. Juts! Juts! Thank you shout out. Thank you for coming. Kuya Rabbit, good morning. Ano pa mahawan mo dyan, Kuya Rabbit? Ate Pearly. Ma-church ka, Ate Pearly. Ayan, mag-mute na naman ako. Maingay kasi dito. Daming tao. JMPM, gulay din ako kanina. Ano? Gulay? Gulay din ako kanina. Kain guys. Sige, kakan ka lang dyan. Anong kakanan mo? Duot lang, ayos na.
Grabe yan si Kuya Rabbit sa duot. Masarap ang duot, Kuya Rabbit. GT na, huwag kang maingay, lahat kayo pinupuntahan ko. Taga is your main channel. Oh, Tanebs, main channel mo daw, sabi ni Andini. Oy, Jute, di pa ako nakapunta sa'yo, Jute. Maya-maya. Sisi kay Gian, nag-love shout out. Like 6, thank you. Like naman guys si host. Maluoy. Nag-iikot mga ninja ko. Naku, si Ate Pearly. Kaya nga, nag-pop up sa akin, Ate Asil. Nag-live na din. Sir Nars, thank you. Live na tayo. Mag-live ka na, Ate Asil, mag-live ka na. Ate Pearly, naka-live na din. Dan Tamsak, salamat sa sikaigian. Thank you. Paos pa ang inyong host. Salamat sa 9 million. Andine, taga is not main. English. English yan, Manay. Manayan. Andine, taga Sako is Tony ba? Yun. may kakompetensya ka na naman. Okay lang yun, Sir Nars. Tinapabagaman na yan. Ayos lang yun sa amin, Sir Nars. Walang problema yun sa amin. Ma'am Pearly, Shouty from Metalworks. Sige, mag-iikot ako sa mga bahay nyo, ha? Si Kuya Lemor Aga Live. Oo, Ate Pearly, andun ako kanina. Mami Pearly, good morning from Sisikoy Gian. Morning all from Ate Pearly. Ayan, doon ka na sa live mo, Ate Pearly. May tao na doon. Dabs, good morning, Dabs. Maraming salamat sa patamsak.
Garo ka sensus manayan, nag-iikot sa mga harong iyo, nag-iikot ako sa mga bahay niyo guys ha. Makikita niyo na lang yung aking ano, bakas. Yung mga nakikita ko nagdadaan, dinadaanan ko din ang mga bahay. Hello host, how are you? Cooking with Sophia UK. Mega love shout out my friend, Cooking with Sophia. Thank you for coming. Dabs, good morning. Maraming salamat, Dabs. Salamat Ate Asil sa patamsak harang. Cooking with Sophia, watching your video.
Watching ako sa si Kuy Gian. Salamat guys sa mga nagtatambay. Thank you sa inyo dyan. GM Molly, good morning. Mega love shout out GM Molly. Sis Mai, salamat sa patamsak Sis Mai. Good morning, Sis Mai and GM Molly. Thank you guys.
Shout out, Sis Jonalyn. May simple sis. Salamat, salamat sis. Si Jonalyn, good morning. Sir Gary, watching ako dito sa video mo, Sir Gary. Sis Mai, watching ako Sis Mai. Sa Santo Niño.
Sis Cats, good morning. Good morning, good morning, Sis Cats. Salamat, Sis Cats. Salamat, Sis Mai. Sis Kat, salamat. Ami, thank you. Sis Koy Jonalyn, thank you. My Simple C, maraming salamat, Sisi. My Simple C. Thank you sa support, guys. Salamat, salamat. Sige ka na naman, Sipi. Ayun na talaga yan ang buhay. Ami. GM, thank you. Sis Mai, thank you. Hayaan ko lang to guys, live ko ha. Salamat sa mga nagtatambay. Pambawi ko lang sa WH ko kasi medyo bumaba yung WH ko. Ilang days kasi akong walang update. Kaya medyo hayaan ko na muna tong live ko. Salamat sa inyo dyan ha. Thank you.
Lesson Soon TV, mega love shout out Lesson Soon TV. Thank you so much for coming.
May ganyan ako, Bear Ma'am Ann, iba lang ang damit. Opo, Mami Renz. Ayan. Ang damit niya, maiksi sa kanya, oh. Kita ang tiyan. Kita tiyan niya. Kaya lang hindi siya makaupo ng ano, hindi makaupo ng ayos. Nilalagyan ko ng remote kasi hindi siya nakakaupo ng ayos. Natutumba kapag walang pabigat dito sa paa niya. Bert, salamat Bert sa pagpunta Bert. Mami Renz, maraming salamat Mami Renz. Sis Mai, thank you Sis Mai.
Bert, salamat Bert. Mami rin, salamat. Thank you guys sa mga patambay guys. Maraming maraming salamat.